po siguro kung dati po naging uh, nakakuha na po kayo no nitong benepisyo na to ang alam natin is 60 or 78 days lang po no para sa ating uh, live childbirth. Pero ngayon po any instance of live childbirth man normal or cesarean man po ito, 105 days siya. And then uh with additional 15 days for solo parent provided that they have a solo parent ID issued by the DSWD or the LGUs po. So, uh, equivalent of 120 days po sa kanila. While for our female members na, na kunan or emergency termination of pregnancy, including stillbirth, 60 days pa rin po sa kanila. Kasi ito daw po yung recuperation period nating na mga mommies, di ba, kapag po tayo ay nanganganak. But Uh, for those po who delivered via live childbirth. Sabi po kasi eh uh, yung first three months of the lives of our young ones, no, doon po talaga kinakailangan yung pagkalinga no ng ating mga mommies. That is why or that's the reason why na extend no yung for the uh, any instance of live childbirth. And then for employed female workers, may tinatawag din po tayong full pay. So bukod sa SSS maternity benefit, may tinatawag din tayong salary differential to be paid by the employer. Although itong salary differential po is under the DOLE, pero mamaya po no sa computation papakita ko rin po. May sample din tayo, pwede. So galing din po 'yun sa DOLE mismo. And then, ang ibig sabihin din po ng full pay, no, it's as if pumapasok ka pa rin. Ayan. So, isipin niyo po, naka-maternity benefit na tayo kung dati nasanay tayo na ay kailangan magbayad ako ng SSS ko, feel pag-ibig para at least wala akong gap, no? Pero because of the expanded maternity leave, no, it's as if pumapasok ka pa rin. Ayan. So, mamaya po, mas mapapaliwanag natin na, ma na mabuti po yun. Then for the manner of enjoyment of the maternity benefit, it is uh, availed of in a continuous and uninterrupted manner. Kaya naman po kung dati nasanay tayo, 60 or 78 days lang naman, kaya ko na eh, diba? So ngayon, 105 days na. So ayon po sa batas, kailangan daw po, continuous and uninterrupted manner. So for those uh, employer representative no, na nakikinig ngayon, tapos uh, may nakikiusap sa inyo na after po ba ng 60 days or 78 days, pwede na po ba akong pumasok? Nako, sabihin niyo po, ayon po sa batas, kailangan tapusin natin yung 105 days. Kasi whatever happens, so our member, if in case na pinapasok natin sila, magiging liable tayo. And mamaya po, papaliwanag nga po natin. Sabi ko nga po, it's as if pumapasok pa rin sila. So parang double compensation, no? Kapag po pumasok sila, nabayad na sila then it can be credited as a combination of prenatal and postnatal leave. So siguro, uh, kung meron tayong mga empleyado, no, meron po tayong mga members na medyo maselan yung pagbubuntis po nila. Sabihin natin, mga 7 months pa lang, 8 months pa lang talagang pinapagbedrest na sila ng doktor nila. So maaari po nilang magamit itong prenatal leave. Pero if in case pinag uh, pinagbedrest sila, 3 months pa lang, 4 months pa lang hindi po, hindi pa po siya sakop pa uh, ha, ating EMLL. But if in case na uh, qualified din naman po sila for the sickness benefit, provided lahat ng qualifying conditions under sickness benefit ay na-met din naman po niya, pwede po doon ipasok. Okay, ang pwede lamang po for the prenatal is, having nga po natin, as long as it does not exceed 105 days, 120 days kung solo parent or 60 days kapag po miscarriage or emergency termination of pregnancy including stillbirth. And uh, meron din po kaming reminder dito ha, that postnatal care should not be less than 60 days. Kasi as mentioned earlier, ito po yung recuperation period nating mga mommies para mabalik yung lakas natin. No? So if in case po gagamitin natin yung prenatal, kung normal or cesarean po 'yan, 45 lang. Hanggang 45 lang yung po pwede sa prenatal leave. Okay? So once again po, uh, uh to be clarified for this, this is about the leave, ha. Pero ang magiging basis natin mamaya sa computation is uh the date of delivery. So mamaya pag pag-uusapan din po natin yan. And ano pa po, po ba yung nabago dito? Dati po, way back no, nung September 1, 1957, when SSS started, hanggang uh, bago po yung ating EMLL. Ang pwede lang pong mabayaran no, for maternity is up to four. Di ba? Up to four deliveries lamang po. Including po yung miscarriage starting May 24, 1997. But because of the expanded maternity leave law, nakasaad po dito that granted in every instance of pregnancy, miscarriage or termination of pregnancy, regardless of frequency. So unlimited na daw. No? Hanggat kaya po nating manganak, provided lang, ha, pakiusap lang din namin na sana po kaya rin natin silang buhayin, mahalin, di ba, ibigay lahat ng attention po. Okay, then next po is the allocation of maternity leave credit. So, the member po has an option if she wanted to allocate 1 to 7 days Once again po, minimum of one, maximum of seven days. Ha? Marami po kasi nagre-reklamo sa amin na, kung pinipilit po kami ng employer rep namin na talagang seven days ang ibigay. Ayan. So, hindi po. a minimum of one day, maximum of seven days po yan. And it is only an option. So, hindi naman po siya mandatory. So, nasa member natin if they want to allocate po kanino. So, pwede po sa child's father. Uh, kung mapapansin po, hindi namin nilagay na legal spouse kasi hindi naman po namin hinihinga na marriage contract. So, married or not to female member, provided na ina-attest ni member na siya yung ama. Okay? Or, naku, ma'am, paano yan? Kasi yung, at, yung asawa ko naman po at the time na mga anak ako, wala naman siya sa tabi ko. So, maaaring OFW po kasi siya, no? Kasi syempre dito sa allocation, kaya ka nga mag-allocate para may titingin din, di ba? May tutulong din sa ating member na nanganak. So pwede naman po yung alternate caregiver. So up to 40 group with or related by blood or the current partner sharing the same household. It doesn't matter po kung LGBTQ+ plus po 'yan. Okay? And um it shall be deducted po uh, to your maternity benefit. Ibig sabihin itong allocation na to, this is not on top of your maternity benefit. If you want to uh to give po, no, to allocate, at least sabihin natin 5 days. So, instead na 105 days, yung para po kay member, 100 na lang. Kasi binigay mo na po sa child's father or sa alternate caregiver. And this allocation is not reimbursable. It will be treated as paid leave. So, dapat po ang pagpapasahan natin ito ng allocation is working po siya. Okay, so hopefully clear po tayo dito. At saka, isa pa pong gusto namin i-clarify dito, different po ito ha sa paternity leave. Kasi sabi nung no, iba, ay may, pater may, paternity leave na pala sa SSS. So paternity leave is under the dole and one of the requirements po dun kasi ay dapat kasal. Okay, dito naman po, hindi naman po namin tinitingnan kung kasal po sila. And this is allocation, not paternity leave. Okay, pero if in case sabihin natin, qualified siya sa paternity leave, 'di ba? Kasal po sila. Siya pa po yung pinasahan no ng allocation. So i-add ia i-add up 'yan. 7 days for paternity leave tapos ilan po ba yung allocation na ibinigay sa kanya? Pero if in case hindi naman po kasal, walang paternity leave pero may allocation. Kung siya po yung pinag-allocate nito.